Ano, sir? Peace of mind comes from knowing you have invested for the future. Trust the one who lets you live your best life. Live life's biggest moments. Trust BPI Invest. Si Guillermo Blanchard Jr. Humihingi po siya ng tulong sa inyo na makausap ang kanyang ex-girlfriend idol para malaman kung anak ba ito. Ito nga 11-year-old niyang anak. Nagkahiwalay daw po sila noong June 2019 at nanganak daw po ito March. So, duda siya idol. Gusto niyong ma-confirm ito. Hindi, ganito yan. Sinasabi ni babae, hindi mo to anak. Sabi ni lalaki, hindi, anak ko yan. Sabi ni lalaki, hindi, anak ko talaga yan. Sabi ni babae, hindi mo to anak, tigas ng ulo mo eh. Hindi mo to kamuka. Ngayon, sabi ni lalaki, Sir Rapi, tulong, ipadinites natin kasi anak ko talaga yan eh. Yun yun. Ano ka mag-explain? Okay. Mr. Guillermo, magandang hapon. Opo, magandang hapon po. Sir Idol, Rafi. Diretsuhan na sinabi ni dati mong kinakasama na hindi mo anak, ba't mo pinagpipilitan? Eh, siya ang mas nakakaalam dahil siya yung babae sa kanya nanggaling yung baby. Oo, ang pagkasabi niya sa akin natin, nung sa Saudi pa po ako, Sir Rafi, sinabi niya sa akin na ako daw talaga yung ama ng anak niya. Sinabi niya lang una. Oo, opo. And then later, Nag-aalala rin, gusto ko rin na kapanagutan din po, kung totoo talaga yung sa akin talaga. pero ngayon sabi niya, hindi sa'yo. Yun ang pinanindigan ko, yung sinabi niya sinabi, nag-aalala rin ako, hindi ako makatulog ng maayos, palagi kong naisip kasi yung anak ko ngayon, babae, isang probinsya lang po kami, pagdating ng panahon, pasisiyan ko. Kaya nga po sir, ang sinasabi ni babae, nagbago isip na niya, sabi niya, hindi mo to anak, ikaw, sinasabi mo, anak ko yan, kaya ang gusto mo ipadinite sana. Opo. Kaya nag-message po ako sa inyo kasi ikaw lang po yung siguro makatulong sa ano po. Okay, makakatulong po talaga kami. Sandali lamang, kausapin natin to si Jovili Baguio. Ma'am Jovili. Yes po. Okay, bakit sinasabi mo dito kay Guillermo na hindi niya anak? Ito